For today, we are going to unbox and reveal the newest budget phone from Huawei, which is Huawei Y6P. And as you can see, colorful yung box niya, maganda yung packaging, and nakalagay na rin na meron siyang 4GB na RAM and 64GB na internal storage. Nakalagay na rin dito na yung mga apps ay pwede nang ma-download through Huawei App Gallery at hindi na sa Google Play. Yung i-unbox natin o yung bubuksan natin na to is ito na yung retail unit. Ibig sabihin, ito na yung mabibili nyo mismo sa mall. So ano-ano ba yung mga laman niya? Bago ko i-open yung box, please subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Lalo yung mga travel stories and mga gadget review na gagawin ko in the next coming days. Okay, so buksan na natin. So, ang kasama sa box is yung phone, yung actual unit, and then itong SIM ejector tool. Yan natin kung ano pa yung mga naman niya. So, SIM ejector tool, yung warranty card, and then yung manual, and meron na rin siyang kasamang jelly case para ma-protect yung phone nyo. So, meron na rin siyang kasamang micro USB cable. Ito yun. Yung power brick. Ito yung gagamitin nyo para may charge at saka pag-transfer ng data and mga files. And meron din siyang free na ito. Meron siyang earphones na kasama. Huawei Y6P is available into 3 colors, which is emerald green, phantom purple, and midnight black. Yung available na lang sa store kung saan ako bumili is emerald green. Very elegant and radiant yung back cover niya, and as you can see, meron kang makikitang mga stunning curves, lalo na pag tinatamaan siya ng ilaw. Tingnan naman natin yung external feature niya or yung external parts niya. So, dito sa ibabaw, makikita nyo, meron siyang secondary microphone. And then sa ilalim naman, nandito yung earphone jack, primary microphone, micro USB port, at saka yung speaker grill. And then sa side, dito, yung power button, and then yung volume control. Sa kabila naman, nandito yung SIM card tray. Ito. Nung binili ko pala siya, pinalagyan ko na rin siya ng tempered glass kasi para mas maprotektahan ko yung screen. Hindi siya kasama, hindi siya free, it's 300 pesos. Buksan na natin. Tingnan natin yung mga menus niya. Ayan. Okay. Camera. So, dahil bago pa siya, meron pa siyang mga tips and instructions kung paano gamitin or paano i-explore or i-manipulate yung mga applications or yung feature ng phone. At dahil ang Huawei Y6P ay meron ng 6.3 inches dewdrop display, mas malapad na at saka mas immersive na yung visual experience, lalo na kung naglalaro kayo or nagtatake ng photos and videos. At dahil nga 5,000 mAh yung battery niya, kung full charge siya, pwede mo siyang magamit ng 20 hours para sa 4G web surfing, 36 hours for 4G calling, and 32 hours for video playback, and 37 hours FM radio without headphones. Ganun siya katagal mong magagamit at hindi agad malulobat. Ang maganda pa dito, pwede mong gamitin yung phone na to para mag-charge ng isa pang phone or yung tinatawag na lang reverse charging. So, kailangan mo lang ng OTG cable para ma-connect mo yung isang phone papunta dito. So, di ba interesting yun? Lalo na kung dalawa yung phone mo tapos nalobat agad yung isa.
pwede mo siyang i-charge dito. Yung Huawei Y6P is equipped with triple rear cameras. This one is the 13 megapixel primary lens. The middle one is the 5 megapixel wide angle lens, and then yung last one is yung 2 megapixel depth lens. Ito yun. Speaking of wide angle lens, itong Huawei Y6P is merong 120 degree ultra wide angle lens. Ibig sabihin, mas malawak yung makukuha mong photos, lalo na kung ang mga kukunan mo ay landscape, architecture, mas makikita mo ng buo, mas makukunan mo ng buo yung mga sceneries na gusto mong makunan. Para naman sa mga mahilig mag-selfie and mag-take ng mga portrait, meron itong 8 megapixel na beauty camera. So, mas magiging malinaw, mas crisp yung magiging picture mo. Ibig sabihin, mas magiging maganda yung mga kuha mong photos and videos using these 3 lenses. Kung mahilig kayong gumawa ng collage, itong Huawei Y6P is merong tinatawag na Smart Collage, wherein pwede kayong mag-combine or gumawa ng collage ng 2 up to 9 photos without using a third-party application kasi may feature siya na gano'n, tinatawag din ng Smart Collage. Kanina, na-mention ko na itong Huawei Y6P ay merong 4GB na RAM and 64GB na internal memory. Ibig sabihin, mas marami na yung may store mong photos, videos, messages, marami kang may install na apps, and kung hindi ka pa rin satisfied doon, marami ka pang gustong ilagay, expandable yung memory niya to 512GB. Pag-usapan naman natin ngayon yung Huawei Super Sound. Itong Huawei Y6P ay mayroong wireless FM radio. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng earphones or earbuds para lang makapakinig sa mga favorite FM radio stations mo dahil nga meron na itong built-in na independent FM antenna. Bukod sa wireless FM radio, itong Huawei Y6P can release 88 decibel of sound with stronger bass effects, which is 1.6 louder than any other phones. So kung mahilig kayong mag-party ng mga barkada mo or ng mga friends mo, ideal na gamitin itong phone na to. Kasi nga, maganda yung tunog, malakas, kumpara sa ibang mga phones. Tulad nga na nabanggit ko kanina, Huawei App Gallery is the official app distribution platform ng lahat ng Huawei phones. So, ibig sabihin, dun tayo pwedeng mag-search and mag-download ng mga mobile applications na kailangan natin. Kung dati, pwede tayo sa Google Play Store, ngayon hindi na. Kasi nga, yung Huawei App Gallery na ang official distribution platform ng lahat ng Huawei phones. Lahat naman ng mga major applications na kailangan natin sa phone natin, everyday ay halos andito na sa app gallery. Kung wala naman dito, pwede tayo mag-download ng third party which is yung APK Pure or APK Monk para i-download yung mga applications na hindi available dito sa app gallery. Magkano nga ba siya? It's 5,590 pesos only. So kung naghahanap kayo ng budget phones na gagamitin nyo for everyday, para mag-take ng photos, mag-videos, mag-text, tumawag, mag-internet, maglaro, para sa akin, sobrang sulit na nitong Huawei Y6P for 5,990 pesos. That's it guys, tapos na tayong mag-unbox and mag-reveal ng specifications nitong Huawei Y6P. Sa palagay nyo, worth it ba yung 5,990 pesos para sa phone na to? Kung meron kayong suggestions and reactions, please comment down below. And again, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong videos about my travels and gadget reviews.